Ayun, so good day sa inyo guys. So happy weekends po. Ngayon po ay July 4, 2021. So time to review po yung ating mga blue chips naman. So maganda kasi yung galaw natin for the last week. Yung ating uh, BSE index is uh, nag-breakout nga po tayo sa 7,000 level. And then medyo madami tayo na nakikita na mga good news po dito sa ating Uh, market naman. So bukod doon sa pending na negative news natin, doon po sa uh, Taal Volcano natin, sa hindi siya matuloy. And then yung uh, inflation data is alam ko lalabas by the end of July. So yun po yung magiging uh, next sa mga catalyst natin. Pero sa ngayon, since maganda yung prospect natin, uh, first time naka-breakout ulit tayo sa 7,000 level. Gawa nga po ng ating employment data is maganda plus yung ating uh, manufacturing data is okay din po siya so nagkaroon din siya ng uptick after ng easing po ng ating quarantines kaya nag expect tayo itong mga blue chips natin is either uh, pwede pong magtutuloy yung kanilang mga run-ups naman so halos ito pa rin naman yung mga nasa list natin guys dito sa ating uh, blue chips review okay so discuss natin si RRHI so nagkaroon kasi siya ng breakout si GGS so puro green na yung candle na nakita natin sa ngayon Si Jollibee natin, so nagkakaroon ng konso pero mataas pa rin yung price action. Uh, DMC, yan. So ito yung isa sa mga humila sa atin last Friday. So medyo maganda po yung kanyang breakout kasama yung um, underling niya na si SEC. And then si Ayala natin, so nag sa support. Uh, BPI, so ready na sa breakout si ICT. So, dalawa po sila ni DMC na bumuhat sa ating index last Friday. And then si Emperador. So, mukhang nalasing daw at uh, mukhang nagpa-profit taking yung ibang kasama naman natin. Okay? So, as usual guys, kung ko lang dito sa ating channel, pakibasa po na maigi yung ating disclaimer. So, sabi nga po natin, uh, personal study lang po ito sa ating market. And then, yung decision ng pag-buy, pag-sell, or pag-hold, nasa sa inyo pa rin yan kasi meron pong risk dito po sa ating stock market. Okay? So kung ko lang din sa ating uh, trading channel, so huwag mong kalimutang subscribe yung ating Palawi Trader na YouTube channel. And then pasadama lang po guys, so, so regular time may update dito sa atin. So uh, naka nakakategory naman siya yung ating daily uploads yung uh, review natin sa company. So, baka may makuha kang input, sample trades, indicators, and then yung risk management plus yung ating crypto channel naman sa kanya. Ayan, dun po sa mga nagjo-join pala sa atin. So, meron kasi tayong membership dito. May join button tayo dito pag clinic mo siya. So, pwede kang mag-member. So, kagaya din to ng ginagawa natin dun sa ating Patreon. So, kung nag-join nag ka po dito, so, i-message mo po ako sa aking Facebook account para po maisama kita dun sa ating trading community naman. So meron kasi tayong separate na trading community pag member ka po dito sa ating palabay uh, Palaboy Trader naman. And then follow mo ako guys dito sa ating cryptocurrency. So anyway, sideways pa rin naman itong si crypto natin. Um, kailang kailangan niya po ng catalyst para makapag-spike siya ulit papunta ng 40k level naman sa ngayon and then follow mo ko guys dito sa ating uh, Facebook account na Pulabi Trader so nagpo-post tayo dito mga latest uh, infos na nakikita din natin ganun din po yung ating Facebook page naman so all related post dito sa ating stock market naman so, so kung news ang hanap mo guys Uh, dito po sa ating Twitter account, follow mo ako dito. So, ayan, naka-5,000 followers na tayo. Thank you po sa mga sumusubaybay. And then, uh, dito is meron tayong mga regular na nire-retweet. So, ini-scan ko yung mga news dito sa ating uh, mga brokers, newspapers, and then sa mga personalities na involved sa stock market. So, lahat po nang nakapost dito is related naman dito sa ating stock market. And then, ito yung sinasabi ko sa inyo, guys. Kung gusto nyo yung konting guide dito po sa ating market, uh, follow mo ako or... Uh, join yung members natin dito sa ating uh, uh, Palabi Trader na Patreon account naman. So may kanya-kanya levels po yan. So i-check mo na lang kung ano yung appropriate sa'yo. So nag-guide tayo sa makasama natin na traders kung medyo hirap ka sa market. So pwedeng-pwede po ito sa'yo. Meron din tayong mga lectures sa kanya. So depende po kung anong gusto mong puntahan na level naman sa kanya so i-check mo na lang po so open po siya so until uh, next week bubuksan natin siya uh, and then later on i-close din naman natin siya para makafocus naman tayo sa ating mga uh, kasama naman dito sa ating patron naman okay so uh, tingnan natin yung ating market so busy tayo natin ulit so Uh, recap lang, last Friday na review, so maganda nga po yung closing, uh, 0.55%. So nag tayo, plus gusto-gusto uh, natin, may nakita tayo na net foreign buying sa kanya, 754 million. Tapos may um, malaking participation na sa ngayon, 60 yung local, and then 40% yung ating mga foreign investors naman sa kanya. So balik ulit tayo dun sa ating chart, so very bullish tayo. Habang tinitingnan ko ito, nire-review ko over the weekends. So maganda po kasi yung pinapakita Meron siyang tendency na mag-stay above ng 7000 kasi nga po maganda po yung mga pinapakita po ng ating Uh, chartings, indicators, uh, mataas, pataas siya. Yung ating MACD is nag-start na pong mag-recover. Plus, uh, parang very bullish yung pinapakita po ng ating mga candle. So, with regards po sa mga news dito sa ating market, pag nakita mo siya, so, uh, very good pa rin. So, halimbawa, itong si Phil star natin. So, ang sabi niya dito, PSEI zooms past uh, 7,000 level. So, on improving jobs, so, ito yung sinabi natin sa kanya. At saka yung ating manufacturing uh data naman. So ganun din, uh, napansin na rin niya ni um, inquirer natin. So sabi niya, PSEi finally smashes uh, 7000 hurdle in best performance in 4 months naman. So maraming natuwa po dito sa ating market. Kaya nga sabi ko sa inyo, yung sentiment sa kanya is medyo maganda uh, aside doon sa Taal Volcano natin sa kanya. So hopefully hindi sumabog at uh, dumiretso po yung kasi may impact din sa ating mga uh, ibang stocks naman sa kanya. So, siguro last time sabi ko sa inyo is yung mga properties siempre yung mga malapit doon, sila yung maapektuhan. Or kung may businesses malapit po sa ating uh, Taal Volcano naman. So with regards sa COVID cases, so nakita nyo kanina, uh, meron tayong repost dito um controllable naman siya so nasa 5000 to 6000 level pa rin kanina 5966 cases and then yung uh, average natin is pababa po siya so anyway guys um wag pa rin tayo maging complacent dito sa covid cases kasi yung nangyari sa Indonesia kung kung uh, napapanood nyo siya so Philippine, okay naman siya di ba pero pag tayo dito sa Indonesia pakita ko lang sa inyo kasi binisita ko din nung isang araw nagkaroon kasi sila ng spike eh. so ganyan din yung cases nila uh, tumaas din around January and then around March, April uh, nag-stay din siya ng above 5,000 pero nung dumating yata yung Delta variant sa kanila nagzoom out siya, naging uh, more than know, medyo pataas pa yata ngayon so halos sumabot na sila ng 30k sa isang araw so medyo may crisis dun sa Indonesia so konting ingat tayo guys So although okay na yung mga vaccinations natin, di ba? So medyo maganda na be on alert pa rin kasi pwede nga mag-spike po tayo especially yung mga bagong variants po ng ating uh, virus naman sa kanya. So ingat na lang po ulit tayo. So dito sa Malaysia, so ganyan din more than 6,000 cases per day. So and then start na ng vaccination which is good. So sa mga private uh, workers, So mag-i-start na po kami sa aming uh, vaccination naman. So tingin tayo sa ating global market. So okay siya last Friday. So makita mo naman uh, green na green po tayo sa kanya. So hopefully merong ambon po sa ating market. Kaya nga sabi ko medyo maganda mag-review ngayon uh, kasi yung sentiment global uh, makita mo is medyo okay na siya. So nag-subside na yung mga selling natin maliban dito sa bandang China pero sa bandang Asia saka Uh, Europe, medyo nag, nagkaroon pala sila ng ano, mga pula pero halos majority sa kanila is green and then sa US market natin is uh, maganda naman siya. Okay, okay so tignan po natin yung ating mga pag-uusapan na stocks. So inuno ko po dito sa list natin si Robinson sa uh, retail holdings kasi medyo maganda yung ano yung pinakita po niya. Nagkaroon pa tayo ng breakout uh, for the last two days ng trading natin uh, for this uh, week. And then, uh, very obvious, tingnan mo naman, nagkaroon tayo ng breakout po dito sa ating uh, MA100. At uh, ang expectation natin sa kanya is baka ituloy niya po yung kanyang galawan kasi nga uh, breakout po kasi yung nakita natin sa kanya. So ito yung kanyang pinaka-trading channel last time. Tingnan natin kung ano ah. Uh, uh, medyo pasok pa rin siya. So halos nandun pa rin pala siya. So meron na siyang obvious na uh, uptrend na channel. So okay lang yan kung magkaroon siya ng pullback next week. So hopefully lang magkaroon siya ng ano ng rebound dito sa support area. Pero dahil ganyan po yung galaw niya, nagkaroon siya ng breakout, medyo bullish tayo sa kanya. So meron siyang uh, tendency na i-retest po yung ating around 58 pesos kasi medyo malapit na 'yan and then uh, medyo bullish nga po yung prospect. Yung ating mga indicator sa kanya is maganda ren. Uh, meron siyang volume for the last 2 days. Although selling volume yung nakita natin sa kanya, pero mas uunahin ko yung ano yung ganda ng galaw ng ating Um, price action naman sa kanya. So, ganyan din naman yung nangyari sa PSEI, di ba? Medyo kinabahan tayo noong nagkaroon ng 4 billion net foreign selling. Pero, afternoon kinaya pa rin ng ating market. So, price action, yung final na magdideside po kung ano yung talagang gustong puntahan ng ating mga investors naman sa kanya. So, tingnan natin yung kanyang galawan. So, meron siyang, wala siyang gain last Friday, pero green yung candle natin, no? And then, ito yung sinasabi sa inyo, meron siyang, negative 42.9 million uh, net foreign selling. Pero bakit umakyat itong si Robinson's uh, retail holdings natin? Si Maybank at si Regis pala yung ating uh, main buyer. And then si Maybank at saka si Pep yung ating main seller sa kanya. So meron kasing ginagawa po itong si, ano, si Robinson's retail holdings natin. Meron siyang ginagawa ng mga share buyback transactions. So July 1 yung uh, share buyback natin sa kanya. So, nakakatulong po, kahit na medyo mambuhos po yung ating mga foreigners naman sa kanya. So, yung last na buy niya is June 30, yung naka-disclose. Hindi ko lang alam last Friday kasi medyo malaki yung transaction eh, negative 60. 62 million, di ba? Yung nakita natin sa kanya. So, last June 30, 285,000 shares yung binili po ng ating company. So, yung mga share buyback, nakakatulong yan, guys. Kasi, tumutulong sila na ano eh, i-buy up yung ating shares. So, bukod sa retailers plus itong company, medyo significant yung mga binibili niya, dami ng stocks. So, kaya po pumipitik pataas yung ating price action. So, pag na mo yung uh, majority ng mga disclosures ni Robinsons, uh, retail holdings natin. So, ang tagal na, ang na guys, uh umpisa ng June, uh, ang dami na pong share buyback transactions na ginawa si Robinson. So tingin niya kasi, syempre ginagawa po 'yan ng mga companies natin kasi ang tingin nila undervalued masyado yung company. So tama nga naman kung titignan ko lang ah, based lang dito sa chart, yung level niya last time na halba 48 pesos. Pandemic pa 'yan eh. So ngayon eh, is medyo nagrelax na, di ba? So kaya tingin po niya undervalued, kaya binibili po niya yung kanyang share. So dahil ganun, meron tayong katulong sa pag-buy up sa kanya. So malaki yung chance na ipagpatuloy po ni Robinson's Retail Holdings plus yung overall sentiment po ng ating market naman. Okay? So next natin si GGS. Tingnan muna natin yung kanyang pinaka uh, performance based dito sa kanyang uh, buyers and sellers. So, lalaki ng ano, si JP Morgan sa Salisbury yung main buyer. So, PEP at saka Abacos yung main seller, uh, ni gain naman siya konti lang, 0.32%. Pero, kung papasinin mo siya, yung daily net foreign buying niya, guys, halbao uh, halimbawa dito, net foreign natin ngayon is 15.4 million. So 5 days na po na net foreign buying itong si GGS nung i-backtrack ko yung mga ano, yung mga daily traded values po nitong si GGS. So pumupondo po yung ating mga foreigners sa kanya. So makikita mo yung galaw nila dito sa ating price action. So meron po nagsusuport sa kanya para mag-bounce dito sa ating MA9 or MA20. So medyo naging mabagal siya. Last time after magkaroon ng profit taking dito sa around June 16 17 na candle natin pero na-survive naman niya yung ating profit taking kasi nag lang yung RSI dito sa around RSI 53 level. So ngayon, uh, medyo bullish tayo sa kanya, meron siyang tendency na um itaas pa yung ating price action kasi makita mo naman may support ng uh, foreigners plus yung ating trading channel sa kanya pataas na po yung ano, nakikita natin na direction naman sa kanya. So, hanapin natin yung kanya next resistance. Uh, most likely, dito din, no? Uh, ito, meron siya resistance dito last time. So, ito, pwedeng dito tayo mag next week pag okay pa rin po yung sentiment nating na market. Actually, naglilin ako na ma makaka-recover itong si GGS natin. Uh, public na kasi yung market, di ba? So, kung hopefully mabuksan yung mga economies, Uh, Ganon din po yung mangyayari dito sa mga companies naman natin. So example, itong si GGS last time, January, ang level niya ay 74. Hopefully, marating niya din yan in the course na uh, bullish po yung ating market. So sa ngayon, wala siya masyado negative news. Meron siyang acquisition ng shares ni uh, Pizza Hut natin. So medyo tapos na yata yung transaction. So hopefully, makatulong sa sentiment both ni Pizza at saka ni itong uh, GGS naman natin. Okay, so yun lang po yung nakita natin na news. Next po natin si Jollibee. So, meron din siyang net foreign buying. Dito muna ako sa kanyang transaction. Ang buyers natin is si Regis saka si Pep. At then si Regis at saka si CLSA po yung ating main seller. So, meron siyang loss. Nag-loss pala siya last Friday. Negative 0.47%. uh, meron naman tayo net foreign. 866,000 po. So, yung news na nakuha ko sa kanya, medyo latest din to no kahapon pero si galing lang to kay ano security systems so ang sabi niya Jollibee's intangibles now exceed its uh, retained earnings so medyo bullish yata itong si security systems dito kay Jollibee so pwede nyo pong basahin itong news na to so i-google nyo na lang tong ano galing po kay security systems natin pero sinasabi niya lang yung bottom line nitong si uh, GFC natin is uh, gumaganda siya so sabi niya GFC's 50 billion intangibles has exceeded its retained earnings which stood at only 30 billion pesos at the, the end of first quarter of 2021. So Smashburger and CbTL were loss making when they were acquired. So parang sinasabi niya gumaganda na itong si Smashburger coffee bean, tea leaf at saka yung uh, superfoods natin sa kanya. So medyo bullish po itong si ano accuracy Systems naman natin para dito kay at So, pagdating sa kanyang price action, guys, medyo mer meron siyang konting correction kasi makita mo may lower high yung ating RSI sa kanya. Pero, nasa above pa rin naman ng RSI 50 or sabi mo na dito sa RSI 55 yung pinaka-support level. And then, yung price action natin sa kanya, is uh, nandito pa rin naman sa MA9. So, mag-worry ka lang sa kanya pag yung price action siguro bumalik ulit dito sa ilalim ng support which is dito sa around siguro 200 na, no? Yung pinaka-support natin. So, ngayon, uh, napin natin dito sa kaliwa yung uh, immediate resistance is yung ating pinaka-peak last time. So, ito naman, yung kailangan natin basagin para makapag-plot uh, ulit tayo ng next na resistance which is medyo mataas na, 240. After niya po break yung 224 level ayan. So overall picture, maganda po siya kasi uptrend pa rin po itong si Jollibee naman natin. Base lang dito sa mga candles na nakikita naman natin sa kanya. So medyo profit taking pa rin siya. Uh, medyo malaki kasi yung upsurge niya dito sa area na to after ng back-to-back -back na breakout po ng price action ni Jollibee. Jalli Tsaka na yung ating uh, last year na peak dito sa around 211. So nandiyan na po siya sa taas, ni retest-retest niya lang. So tingnan natin, hopefully mabasag niya and then magkaroon siya ng new high, new uh, 52 week high ito si Jollibee natin at sa current location po niya uh, dito sa around 220 peso level naman. Okay? So next po natin si DMC. So gumanda yung ano ah, yung dalawang stocks natin na related po uh, dito kay DMC. Etong si DMC, DMCI Holdings natin at saka si SEC. Kung babalikan mo yung price action ni SEC, makita mo uh, breakout back to back breakout din siya. So dalawang dalawang candles, dalawang day nagbreakout din si SCC. Ganon din po yung ginawa, ginawa nitong si DMC natin. So related po yan ha, Holdings Company. etong si DMCI natin. So maganda yung ginalaw niya. Uh, price action wise, uh, meron siyang sinusundan na uptrend na channel. So, hopefully, ito yung sundan niya for the coming few days. So, parang meron pa siyang area kung saan gagalaw itong si DMC. So, maganda rin yung galaw niya guys kasi last uh, 2020 na peak natin, December at 6.17, niretest niya. After niya meretest, maganda po yung uptick ng ating prices. Ngayon, meron siyang gap dito sa bandang kaliwa. Kung uh, bullish pa rin yung mga traders natin, pwede niyang i-fill ka agad yan at 7 peso level naman. Pero medyo overbought na pala siya itong CDMC natin. So tingnan natin, as of this time na kasi bullish yung market. So pag bullish yung market, uh, yung ating mga overbought condition, pwede pang tumagal ng konti. Kagaya ni GMA, di ba? So bullish or optimistic yung mga traders natin last time, kahit nasa overbought na siya, nag po na matagal yung overbought signal naman natin. So ito yung pinaka main resistance natin, 7 pesos na or dito sa trend trend channel na ginuguit natin is mga 6.9 so siguro mga safe na sabihin na ano nasa 7 uh, kasi good sentiment yung market natin yung next na resistance level po nitong CDMC. So maganda rin yung ginalaw ng MACD. So kumpara doon sa ibang blue chips natin, itong CDMC po natin yung blue line uh, nasa ibaba ulit ng ating red line naman. So tingnan natin yung kanyang pinaka performance, meron po siyang gain 3.24% uh, net foreign selling or buying is 4.5 million so si SB Equities yung main buyer at saka Kohl uh, Abacus at saka si call naman yung pinaka main seller po natin kay DMCI holdings naman natin so medyo maganda kasi puro green candles yung nakita natin plus ito pala guys yung ating volume pataas siya uh, net foreign buying din po itong si DMC natin 4 million yung nakita natin kanina ito nasa 4 million siya pero yung ating uh, for the last few days uh, Since June yata is uh, net foreign buying lagi po itong si DMCI. So may konti siyang pa net foreign selling uh, for the month of June. Pero majority po is net foreign buying. So kaya pala, uh, diridiretso itong si DMC uh, Holdings naman natin. So swerte din naman nakakuha sa kanya kasi meron siyang dividendo dito, di ba? So and then yun nga, medyo maganda yung uptick ng kanyang price action naman. Next po natin si Ali. So medyo nahuli itong si Ali natin. So tingnan natin yung kanyang uh, performance. Ang buyer sa seller is um, si sa kasi PEP. And then yung, uh, yeah, sa pares din sila. So, si sino yung buyer, siya din po yung seller natin kay Ali. So, meron siyang net foreign buying. So, six days na rin po na net foreign buying itong si Ali. So, baka, baka, baka kaya ano, pwedeng possible na ano, bumalik siya ulit sa resistance. So, nag po siya last Friday, 1.1% naman. So, kung makita mo, mapapansin mo, merong strong support si Ali kasi uh, triple bottom siya dito sa around 36. So, nagbabounce-bounce lang siya dito sa 36. Ngayon, nagkoconsolidate yung price action. Meron siyang flag formation dito. May binubuo tayo. So, maganda makita. Uh, next week, dapat mga breakout siya ng at least 37.5 para maging bullish tayo and then i-consider na breakout na siya dito sa ating uh, flag formation. So, matagal na rin to, uh, starting ng June. Medyo nag itong si Ali natin after ng uh, recent na ramp-up ng kanyang price action naman. So maganda yung gina ginalaw niya last Friday. So medyo gumanda yung technicals natin. Nagkaroon siya ng bounce dito sa RSI 50. Pero yung MACD medyo bearish siya. So makita mo naman yung blue is nasa ilalim po ng ating red line naman sa kanya. So kailangan break niya yung ating uh, flag formation na dino-drawing naman sa kanya. Pero bullish pa rin naman tayo. So uh, mo na lang, isukati mo na lang. Halimbawa, umabot siya dito sa 41 pesos. Ano yung reward and then yung risk sa current support level na 36. Kung tinitingnan ko lang siya, mas maganda yung reward niya dito sa taas. Uh, kahit, kahit na siguro immediate resistance lang dito sa area na to. And then yung, yung ating pinaka-risk. Ito yung risk mo sa kanya, below, slightly below ng support. At saka yung... Uh, yung ating uh, next na resistance So, alas pares pala, no? So, pwede mo na siyang i-adjust kung gusto mo siyang pasukin para mas malaki yung reward na makikita mo sa kanya. Pero dapat, maka breakout po na itong si Ali natin dito sa um, tri triangular flag formation na nakikita naman natin sa kanya. Okay? So, yun po yung nakikita natin sa kanya. So, yung, yung news, meron tayong news sa kanya pero medyo late na to yung nahanap po sa kanya. June 29 to. So, Ayala Land is to spend nearly 90 billion in South City A uh, South Coast City Development in Cebu. Ayan. So, may project pala itong si Ali natin. So, si a ang magandang galaw eh. So, baka ipasa niya din later on to kay A-Rich natin. So, sabi dito, Ayala Land on Tuesday said it would uh, spend nearly 90 billion of new development in Cebu which is being carried out in partnership with meron siyang partnership pala dito kay SM Prime Holdings naman natin. Ayan. So, maganda. Meron silang ano, malaking project na gagawin. Additional na naman sa portfolio po ng ating Ayala Land Incorporated naman. Okay po. So, next natin is BPI. So, medyo gusto natin itong galawan ni BPI kasi nga, Uh, breakout na po siya eh. So, medyo mabagal nga lang. Pero, obvious, di ba, naka-breakout na tayo dito sa 20, uh, 2020 levels natin sa kanya. May double tap siya last time or triple top. Uh, hindi natuloy, kaya nag-bearish siya and then ngayon is na-breakout na po niya nagkaroon siya ng retest at 89.65 so maganda yung pinapakita ng mga RSI natin sa kanya, uh, kasi nag stay tayo, above ng RSI 50, so bullish tayo pag ganyan guys ha, pag yung RSI is nasa above 50, so hanapin natin yung next resi uh, resistance so kung sakali maka-breakout siya uh, next resistance level natin is nasa 95 or 94.58% level naman so pwede mo din sukatin ilan yung potential reward pag uh, makarating tayo dyan and then yung risk naman pag papasukin mo sa kanya is ilan naman uh, below ng ating support level naman so na nakita mo naman mabagal yung galaw pag blue chips sabi ko naman sa inyo mabagal and then yun nga lang uh, madali siyang anticipate very liquid anytime pwede kang lumabas na hindi babagsak masyado yung price action pero kung, kung medyo investor yung dating mo maganda po yung nakita natin pwede pa niya ma-exceed yung 94.58 basta ituloy niya po yung trend uh, direction na nakita natin which is uptrend na nga after magkaroon po ng breakout dito sa 89.6 uh, level naman natin sa kanya so tingnan natin yung kanyang performance um, meron siya loss last Friday negative 0.33% pero net foreign buying siya Ilang araw na kaya to so hindi ko napansin. Meron siya net foreign buying is 50.2 million, so medyo malaki din. Si Salisbury at saka may bank yung main buyer. And then si JP Morgan at saka si Salisbury yung ating pinaka main seller dito kay uh, BPI naman natin. And then yung ating leader, ito pong si ICT. Leader talaga siya kasi siya yung nagkakos na mag-green na po yung ating index. Uh, last Friday is uh, 3% ito. Alam ko more than 3%. 3.31% si ICT, uh, net foreign buying siya. So continuous yung net foreign buying na niya. 4.7 million si Regis at uh, sa CLSA si yung main buyer. And then si CLSA at sa si PEP yung ating pinaka main seller so nakita mo naman yung mga last na review talagang uh, super trend itong CICT natin kasi, kasi hindi siya bumabagsak dito sa ano eh MA9 so yan lang may guide tayo and then patuloy na umakyat po yung price action ang maganda sa kanya may room ulit to wiggle yung ating uh, RSI kasi nagkaroon nag siya ng correction for past few days pero bumalik din And then ngayon ready na naman siya para sa next high uh, Kasi nga nasa 165.3 siya ulit So maganda yung ginalaw nitong si ICT po natin So hanggat hindi na break yung trendlines natin Very strong yan guys uh, kasi maganda rin yun, naman yung mga news dito kay ICT Yung expansion niya sa ban Brazil or yung mga international ports niya plus uh, yung Manila Water natin nakita mo din yung galaw niya di ba so major stakeholder na si ano Enrique Razon do sa ating Manila Waters and then nakita mo naman uh, natin ano ba yung galaw ni MWC so nagkakaroon ng ano eh Uh, 52 weeks side din itong si MWC ganda pala ng galaw nyo. so parang balak ng i-close ni MWC yon drop natin dito sa 19.74 or 20 pesos kasi patuloy po na umakyat yung kanyang uh, price action naman so laki na pala ng ginalaw ni ano ah, uh, MWC natin so 18% uh, from the breakout um, may na-miss ako sa kanya ng 9%. So, nag kasi ako dito sa consolidation ng candles natin dito sa area naman na to. So, maganda po yung ano, pinapakita ni ICT. So, ongoing pa rin yung trend niya. So, very strong pa rin po yung move natin. Plus, siya yung, siya yung nagiging leader kasi more than 3% minsan yung ginagalaw ng kanyang price action naman. And then lastly, so sabihan nga nila, baka nahilo muna itong si Imperador natin kasi dire-diretso kasi siya eh, na umakyat eh. So after niya magkaroon ng overbought sa RSI 87, medyo na wala yung buyers kaya medyo nag-pullback yung price action. So babantayan natin siya kung hawak mo. Dapat hindi siya bumagsak below ng MA9. So kasi maganda rin naman yung run-up niya. 52 weeks sign na rin itong si emperador natin. Meron ba siya tang tayong ano, support? So, meron tayong support dito sa bandang kaliwa. Uh, drawing natin. Dito sa around uh, 11.59 yung pinaka-support level po natin kay emperador naman. Ayan. So, maganda yung ginalaw niya. So, lumalaban daw si emperador eh. Baka daw kasi matanggal sa pagiging blue chips dun kay ace n naman natin. So, wala pa yung result guys sa, ah. So, hindi po natin alam kung sino sa mga blue chips po natin yung Uh, matatanggal or sino yung mapopromote or wala bang matatanggal sa kanila malalaman po natin yan uh, siguro by next week baka meron na tayong idea kung sino po yung bagong blue chips naman natin okay so yun lang yung ati review dito sa ating mga blue chips um, medyo optimistic tayo kasi maganda po yung mga kadila natin uh, naka breakout sa 7000 hopefully meron pang kick in yung ating PSEI, yung around 4 billion na lumabas na net foreign selling, hopefully bumalik sila kasi gumanda kasi yung uh, performance po ng ating economy naman after magkaroon ng konting pagluluwag po sa restrictions uh, with regards po sa quarantine naman dyan sa Metro Manila. Okay, so yun lang guys. So as usual, bago tayo mag-close, please don't forget to subscribe dito sa ating Palawi Trader na YouTube channel pag nag-click ka po sa join nag-join ka dito sa membership i-message mo po ako sa aking Facebook account para maisama kita sa ating uh, trading community yung ating uh, crypto channel so follow mo ako yung ating uh, Facebook, uh, Twitter account uh, social media uh, Facebook, Facebook page and then uh, bukas na po yung ating Patreon sa mga gusto pong uh, magkaroon ng guide so pwede ko po kayong i-guide dito sa ating stock market naman. So yun lang, maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Start na ulit ng trading bukas.